As you can see, nagsusungkit pala ako ng bayabas dito. Dito lang yan sa tapat ng bahay namin. At for today's video, magluluto tayo ng bulanglang for the lunch. Shout out to you, Apong Konsing. Thank you sa bayabas. Dahil nga kailangan maraming bayabas para naman malasa. Ito nga pala yung first batch. All in all, ito nga pala yung mga nakuha kong bayabas. Maaga nga pala ako nagising kanina at ito nga pala yung mga pinamalengke ko. Hindi ko alam kung more than 1 kilo itong nabili kong baboy. Dahil ang binayaran ko is 300 pesos. Ayan na nga pala yung mga bayabas na nakuha ko. The more bayabas, the more na malasa ang niluluto kong bulanglang. Alam nyo ba mga mamshi, pag ganito talaga yung ulam mo ay mapapadami talaga yung kain mo. At ayan mga mamshi, for the hugas muna tayo dito. After ko nga palang mahiwa itong bayabas, sinunod ko na itong sibuyas. Dalawang sibuyas pala yung gagamitin ko dito sa bulanglang na iluluto ko. Alam nyo ba mga mare, kapag nagluluto ako ng bulanglang naaalala ko talaga yung asawa ko. Dahil nga sa mga ganitong ulam na may sabaw ay napaparami talaga yung kain namin. Diyos ko, ala pa man, grabe kanya. Tang til-til me, dinan men pati 10 kalamansi, tapos dinan men laray kanya. Bumili na nga din pala ako ng gandus dito. Ayan nga pala yung mga nabili ko, 2 piraso lang. At syempre, kapag hiniwa mo yan ay dadami talaga. Ayan. Ito nga pala yung baboy na nabili ko at syempre kailangan banlawin mo muna. After ko nga mabanlaw, ayan papakuluin na natin. Habang pinapakulo ko dito, ayan naglagay ako ng asin. At nung naalis ko na yung mga dumi, ayan nilagay ko na nga pala yung gandus at saka yung sibuyas. Habang kumukulo ito, ayan tinignan ko yung baboy, mukhang matigas. Kaya rugo magisa ng tangkimi-kini, charis. Nilagay ko natin dito yung bayabas. Ayan, inalis ko nga pala yung mga buto nila. Ay po, tarugo, magisa niya laman yung tangkimi. Ayan, kaya ginamit na akong pressure cooker. Sobrang pawis ko nga dito. Ayan. Ayan nga pala yung ginagamit kong brilliant sa mukha. Kahit wala kang gamitin ay kaskas na makeup. Ayan, napaka-glass skin. After a minute, ayan, nag-whistle na siya. At binuksan ko na nga at tinignan ko kung malambot na yung baboy. Tinangat ko na nga pala itong isang baboy at tinignan ko kung malambot na gamit ang kutsara. Ay salamat dugo, may lambot na ka. Kawari naman lambot kayong pressure cooker. Diyos ko, sigurado, mga laso ka pa. At syempre, hindi makukumpleto ang bulanglang kung walang kangkong. Dahil nga malambot na yung baboy, kaya naman ilalagay na natin itong kangkong. Alam ko, sa mga puntong to habang pinapanood mo to ay nagugutom ka na. Kaya naman, sorry naman po, charis. After kong mailagay ang kangkong, ayan luto na. Kaya naman papatayin na natin at magsasandok na tayo dito. Yung magsasandok ka at sabay-sabay kayong kakain, grabe kanyam. Tara mga moms, kain na tayo. Ay talaga naman natin niya pang kayabeng Coca-Cola. Yun lang naman.